Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. At Mega Manila. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Sa oras natin ngayon na 10:21 PM sa buong kapuluan, kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, napakinggan nga po natin ang kabuang istorya ni Lino. Si Lino na nagbahagi ng kwento niya patungkol sa kanyang asawa na si Gina. Si Gina na nagkaroon ng colon cancer. Ilang beses pinakimotherapy. Ngunit sa nakakalungkot na pangyayari ay hindi po kinaya ni Gina labanan ang kanyang cancer. Mas naging aktibo, mas lalong lumala at kumalat sa katawan niya ito. Hanggang sa araw ng Pasko, tuluyan na nga pong pumanaw itong si Gina. Alamin na muna po natin ang mga komento ng ating mga kabisyo bago tayo magbigay ng ating sariling komento. Sabi ni Charles Sancho, "First things first, I'm sorry for your loss." Dahil namatay siya sa mismong araw ng Pasko. Sabi kasi doon sa quotation, "It is alright if everything does not feel merry and bright." Kasi may mga pagkakataon talagang mawawala sila sa araw ng Pasko. Siguro kung ano ang i-advise ko, hindi naman sa masamang magdalamhati sa Pasko at bagong taon. Pwede kang umiyak sa galit sa harap ng Panginoon, pero isipin mong hindi ka nag-iisa. Kasi at the end of the day, hihilom din niyang sugat sa puso mo. At subukan mong bumangon ulit sa kalungkutan. Isipin mong nandyan pa rin siya sa piling mo sa mga nagdaang Pasko. Dahil kakatok si Gina sa puso mo. Magpakatatag ka at bumangon ka, yun lamang po. Sabi po ni Darwin Rosell, "Lino, condolence sa'yo about sa nangyari sa taong pinakamamahal mo. Minsan kailangan nating ituloy ang buhay natin dito sa mundo kahit wala na yung taong nagbibigay ng saya sa buhay natin. Huwag mong hahayaan ang kalungkutan ang pumasok sa puso mo. At huwag mong isisisi sa Panginoon kung ano man ang nangyari sa buhay mo. Hindi natin hawak ang oras. Dapat pahalagaan mo ito. Gagabayan ka pa rin ng taong mahal mo kahit wala na siya." Sabi naman ni Jobert Vertudaso, "Good evening, Idol, DJ Titan Jello at DJ Rocky. Nakakalungkot yung nangyari sa asawa mo, Sir Lino. Pero ganun pa man, dapat nating tanggapin ang buhay natin ay hiram lamang kay Lord. Shoutout sa Bulacan Overdrive, lalo na kay Yorme, Rojon Gabatino at Boss Ronel de la Cruz Calderon. Salamat." Napakinggan po natin ang mga kwento, opinyon, thoughts ng ating mga kabisyo. Marami pa po sana nagbahagi ng kanilang mga opinyon, ngunit kulang na po ang oras natin. Para sa akin, para sa nakabasa ng kabuang kwento ni Lino at Gina, may ilang mga
sasabihin lang ako na gustong puntuhin para sa pagkawala ng misis mo. Naniniwala ako sa kasabihan at paniniwala ng lahat na nangyayari sa mundong to ay may dahilan. Everything happens for a reason. At yung dahilan na yon ay kailangan natin maunawaan. Maunawaan sa pamamagitan na ang tanging panahon lamang ang magpapahilom ng mga sugat sa puso natin. Anong ibig kong sabihin? Maunawaan sa tamang panahon. Hindi man ngayon, dahil walang tao o sino man ang pwedeng makapagpahilom ng mga sugat sa puso natin kundi ang panahon lamang. Lagi kong sinasabi ito, na ang pinakamagaling na doktor sa mga sugat sa puso natin ay tanging panahon lamang. Hindi natin masasabi na baka bukas, sa makalawang araw, sa susunod na taon o buwan, o isang araw na paggising mo, ay magaling na yung mga sugat sa puso mo. Hindi mo man makalimutan pero alam mo na natanggap mo na yung mga sakit na pinagdaanan mo. Tao lang tayo, Lino, at naiintindihan kita sa pagkawala ng misis mo. Maraming tanong, naguguluhan, bakit sa dinami-daming tao, ikaw pa? Alam mo, ang buhay naman kasi natin parang ano yan eh. Bingo. Ikaw yung bumingo eh. Ikaw yung tumapat doon sa pangyayari na yan eh. Kailangan tanggapin natin. Sugal po ang buhay. Manalo o matalo ka man sa araw na to, kailangan mong tanggapin. Kailangan mo matutunan. Kailangan magpatuloy ka pa rin. At naniniwala ko, Lino, na hindi man ngayon maghilom yung mga sugat na nararamdaman mo. Pero sa tamang panahon, mauunawaan mo ang dahilan nito. Dahilan na natapos na yung paghihirap ng asawa mo. Isa yan sa mga nakikita kong dahilan, Lino. Sa kabila ng lahat ng paghihirap niya, yun yung pinakamalaking regalo sa kanya ng may kapal na tinapos na. Aanuhin natin yung mas humaba yung buhay ng taong mahal natin. Kung sa paghaba naman ng buhay niya ay pinahaba mo din yung mga sakit at mga nararamdaman niya at paghihirap. Para saan pa? Magiging selfish lang tayo pag ganun. Minsan, sa pagmamahal natin ng sobra-sobra at hindi natin pagtanggap, ay nagiging sakim na tayo sa pwedeng maramdaman ng taong minamahal natin. Kaya minsan, ilagay din natin ang sarili natin doon sa sitwasyon ng taong minamahal natin. Dahil hindi lahat ng laban ay pinaglalaban. Tandaan mo yan, Dino. Hindi lahat ng laban sa mundong to ay dapat mong harapin o labanan o kailangan mong manalo. May mga laban tayo sa buhay na kailangan nating matalo upang matuto. Muli, ako ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kabisyo
la la.